araw mga kakusina. Panahon ngayon ng mga upo. Kaya ang recipe gagawin natin ay isa na namang recipe upo pero kakaiba. Ito ay ang lumpiang pansit. Ang mga ingredients natin ay meron tayong bihon, meron tayong tofu, bawang, sibuyas, ang ating upo, at saka ang ating pangkulay, yung atsuete. Naglagay na ako ng oil dito. Lalagyan na natin ng bawang. Pag lang pabayaan, masunog yung bawang. No? Fry ko ng konti yung ating tofu. Lalagay ko ng ating sibuyas. Ito. Lalagay ko na yung ating atsuete water, no? Ang iba ginagamit nila atsuete oil. Sabay ko na yung konting patis, no? Medyo maalat po ang sangkap natin ng konti kasi matabang masyado ang ating upo. Salt and pepper. Ilagay na natin ang ating upo. Nagkakamali ako sa upo kasi sa Kapampangan, opo. Sa Tagalog, upo. Lalagay ko na ang ating upo. Yan. Takpan ko po siya at ilaw ko yung apoy natin. Iwanan po siya ng mga 5 minutes. Ilalagay na natin ang ating bihon. Kung mapansin po ninyo, hindi tayo naglagay ng water sa ating gulay. Upo. Kasi yung mismong upo, nag-ano po siya ng sarili niyang tubig. Tumutubig po siya. Ito pong lumpiang pansit na ito, meron po siyang maliit na kasaysayan dito sa bahay na ito. Nung pumbuhay si Impo, bisita niya si Doña Africa. Si Doña Africa po, ang kapatid po ni Don Honorio Ventura. Bisita po nila kasi kamag-anak po nila yon. Sila. Inutusan po niya si Apong Maria na gumawa ng lumpia at saka pansit. Nung nakita po ni Apong Maria si Doña Africa, nagulat po siya, pinaghalo niya yung lumpia at pansit. Kaya po nakagawa sila ng lumpiang pansit. Ito, pag okay na po yung noodle, tapos na siya. Gagawin naman natin ngayon ang pabalat.
Ang pabalat naman po, hindi po siya Kapampangan. Bisaya po siya. Tinuro po ng aking mother-in-law kung paano gagawa ng lumpia ng taga Iloilo at Bacolod. Kaya yan naman po, dinala ko dito sa Pampanga. Yan po ang ginagawa namin ng mga anak ko. Patayin ko na muna ito. Gagawin na po natin ngayon ang ating lumpia wrapper. Itong mga ingredients natin, meron tayong cornstarch, all-purpose flour, eggs, celery leaves, water, asin ho, salt, at saka oil. Yun lang po. Now, to start with, unahan natin, ibit natin yung ating dalawang itlog. Kapag malaki po yung extra large yung ano nyo, yung itlog, isa na lang gagamitin nyo. Pero maliliit lang ito, kaya dalawa po ang ginamit namin. Madali lang naman pong gawin ito. Lagyan ko ng asin. Yung ating flour. Yung ating cornstarch. Water. Water ulit. Madali lang po ito pag nakuha mo yung consistency ng wrapper. Lagay ko na po lahat ang ating dry ingredients. Wait, mali pala. All-purpose pa lang po linagay ko. 1 cup yon. Nag-start po ako sa dry ingredients, mag-e-end siya sa dry ingredients din. Ito. Ganito po yung tinuro ni Mami Moring sa akin, nung buhay pa siya. Pero pagdating ko po dito sa Pampanga, nilagyan namin po ng konting twist. Nilagyan namin ng dahon. Dahon ng celery. Iputulin ko ngayon ang ating celery. Lalagyan ko po ng 1 teaspoon of oil. At ilalagay ko na itong ating chop na celery leaves. Gagawin na natin ang ating wrapper. Maglalagay po ako ng konting oil.
Gagawin naman natin ngayon ang ating brown sauce. Caramelize natin ng 1 tablespoon of brown sugar. Nilagay ko na dito. Huwag nating ayaan masunog, dahan-dahan lang po. Pag nakaramelize ang sugar ng brown sauce mo, kakaiba po yung lasa. Kaya kung minsan sinasabi nila, ang sarap ng pagkain ng Kapampangan. Pare-pareho naman po ang ingredients, ang method lang at saka procedure ang naiiba. Ito, lagyan ko na po ng water. Hayaan po natin siyang mag-melt bago tayo maglagay ng harina at saka cornstarch. Maglalagay ako ng cornstarch dito, 1 tablespoon at saka 1 tablespoon din ng all-purpose flour, konting water, pampalapot. Yung panahon ng ninuno, ang dinalagay po nila, hindi cornstarch, yung kamuting kahoy, dinidikdik nila, yun ang powder, ginagawa nilang powder, yun ang ginagamit nila. So, ito na po siya. Lagyan natin ng soy sauce. To taste lang. Patayin ko muna siya. Ayun po, tikman natin kung tama na sa taste natin, no? Lagyan po natin ng konting sugar. Konting peanuts, dinikdik na peanuts. O kaya kung may peanut butter, maglalagay kayo, pwede na rin po. At dinikdik na bawang. Ito po, tapos na ang ating brown sauce. Magbabalot na tayo ng lumpia. Maglalagay, ito optional naman po, no? Maglalagay ka ng konting peanuts dito. Konti sa brown sauce. Saka itong ating pansit na may upo. Tsaka natin siya balutin. Ito po, tapos na ang ating lumpiang pansit. Gumawa naman kayo sa bahay, no? Ako, gumawa ako from my kitchen to yours.